and welcome back to my channel. So before anything else, ngayon pa lang hihingi na ako ng pasensya sa inyo sa lahat ng tricycle na maririnig nyo dito sa aking video. Pasensya na talaga guys kasi nandito lang talaga kami sa tabi ng kalsada. So lagi ko naman sinasabi yun, kaya sorry talaga kung medyo masakit sa tenga, pero wala po talaga akong magagawa. So, today is Saturday and I have a new project na gagawin dito sa bahay. Kung hindi nyo pa napapanood yung aking makeover dito sa aming living room, ilalagay ko sa description box below or sa info card na ko guys. Sana mapanood nyo and sana maka-inspire ako or makatulong ako ng konting tips and ideas kung paano natin pwedeng pagandahin pa yung area sa bahay natin, like this living room, sa room, ganyan. And by the way, wala akong ginastos dito guys, kasi kung ano lang yung meron akong resources or gamit dito sa bahay, yun lang talaga yung ginamit ko kasi wala tayong budget. Alam niyo na, mahirap ngayon kasi may pandemic, kaya no choice ako. Kahit gusto ko lang bumili ng sofa guys, wala tayong budget for that. Kaya ginawa ko na lang ng paraan kung paano at least magmumukha pa rin siyang okay. Although may mga crack na yung sofa namin, but kailangan mo na magtiis for now kasi wala pa tayong budget for that. So ngayon guys, meron akong i-share na mini haul sa inyo kasi ang next project ko for today is ang aming comfort room or yung CR namin. So medyo kasi malungkot na siya, parang hindi na ako na-excite pumasok, ganyan. Alam niyo naman na dapat ang comfort room is one of the cleanest place sa bahay kasi nandun yung mostly, di ba, yung mga bacteria, dun mismo nagsisimula. Ayan, so kailangan malinis ko siya. So ngayon, naglalaba lang muna ako and then after ko maglaba, magsistart na ako mag-scrub ng tiles and then magsistart na rin ako and then after that, magde-decorate na ako. So I will show you kung ano yung mga gagamitin ko na for improvement doon sa aming comfort room. So I bought 2 rolls of wallpaper. So gagamitan ko siya ng wallpaper para magkaroon siya ng ibang ambience. So ayan, I have 2 and I got this for 250 pesos. Ayan, 250. And also maglalagay din ako ng shower curtain which is 120 pesos. So all in all guys, ang magagastos ko lang dito sa makeover namin sa bathroom is 370 pesos lang. So, ito lang talaga yung binili ko na gagamitin kong for improvement na decoration doon sa aming CR. Kasi may mga DIY, ano naman ako dun eh, parang divider or patungan. So, yun pa rin yung gagamitin ko. So, kung ano yung mga nakalagay doon, so yun pa rin naman. Gagawan ko lang ng something na kakaibang style and maglalagay din ako ng mga buhay na halaman doon kasi sabi, itong photos plant na to, sabi is one of the indoor plants na magandang ilagay sa CR kasi since ang CR natin is kulog, so itong photos plant talagang maganda siya sa air filter daw and nagpo-produce ng oxygen. Sobrang ganda daw talaga, kaya maglalagay ako niyan and baka maglagay din ako ng ano ba yun? Aloe vera. Ayan, maganda din daw kasi yun. So, nag-research ako kung ano yung mga plants na pwede sa bathroom. So, ayun, aloe vera and then photos plant. And meron akong ginawang DIY na ilalagay ko doon sa aming bathroom. So, ito guys. Tadaan! So, ang cute, diba? So, itong frame na to, nabili ko pa to last March pa yata or February bago mag-lockdown. So, gagamitin ko sana to doon sa event, doon sa birthday ng pamangkin ko. But sad to say, naabutan nga ng lockdown. So, na-cancel. And ito, natenga to. So, wala naman kasi akong picture na ganito kalaki. Kaya, natatenga siya. Ngayon, nakita ko siya ulit. Kinuha ko. Sabi ko, magpipaint na lang ako ng dahon. Ito nga yung leaves na to. Ang unang plano ko is, i-trace ko lang siya. Tapos kukulayan ng green. Pero, nagbago isip ko, sabi ko, why not siya na mismo yung isalpak ko dito, diba? Nilagyan ko lang siya ng double-sided tape and siya na, di ba? Wala nang kahirap-hirap. Dinikit ko lang ng double-sided tape and then, ayan na. Meron na akong frame na akala mo binili mo siya sa mall, di ba? So, tapos parang akala mong preserve na dahon, no? Di ba? Ang cute, sobrang cute. Natuwa ako dito. So, ayan. Ito, ilalagay ko din to dun sa CR para lang magkaroon ng something. Parang gusto kasi yung vibes na yung CR sa mall, ganyan. Ganun style. Pero, of course, wala naman babaguhin doon kasi
Hindi naman kami magpapabago ng tiles or anything. Yun. And wala pa rin talagang budget for major improvement na gagawin kasi, you know naman, mahirap ang buhay ngayon. Kailangan magtipid talaga. So, kung ano lang yung meron ako dito at ano lang yung kaya ng budget ko, so yun lang. So, again, 370 pesos ang aking ginastos para sa gagawin kong makeover. So, abangan nyo yan guys mamaya. Don't worry, kung gusto nyo rin gumawa ng same nitong ginawa ko is video ko siya. So, share ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Actually, sobrang dali lang talaga. Kahit mga kids, magagawa talaga siya. So, kailangan nyo lang ng materials ng frame, tapos fake plants or fake leaves, double-sided tape, and then that's it. Meron ka ng magandang frame na akala mo binili mo sa mall. So, ayan guys. So, ayun guys, mamaya babalikan ko na lang kayo. Kung hindi ko lang sure guys kung dito ko ilalagay yung makeover dito sa CR or isi-separate video ko siya or isi-separate upload ko siya kasi baka masyado nang mahaba. So, bahala na guys. So, basta abangan nyo yung makeover ko sa aming comfort room. And also, after comfort room, doon naman ako sa taas, sa room namin ng aking asawa. I-makeover ko din yun, guys.